Hello sir, may I ask po regarding sa anak ko. I-declare ko sana siya sa BIR. Mababawasan ba ang tax pag declare ko siya? So related ang tanong doon po sa taxes na babayaran na natin. No, uh, dati kasi ganito po yung background. Dati kasi ay Talagang depende po sa bilang ng mga anak no yung atin pong exemption sa tax. Uh, kaya dinideclare talaga doon sa BIR kapag may bago kang silang na anak para madagdagan yung tax exemption. Pero sa ngayon kasi with the effectivity doon po sa TRAIN Law ay hindi na po factor itong bilang ng mga anak. No doon sa atin pong tax exemption. Wala na pong dagdag na tax exemption ang sinuman kapag mayroon pong dagdag na dependents. Sa ngayon ay pare-pareho na po, uniform ang exemption ng bawat isa, 250,000 in a year. Doon po sa atin pong sahod net of mandatory deductions. So, kahit po single ka o kaya ay may asawa pero walang anak, may asawa pero may isa, dalawa, tatlo, o apat o limang mga anak, pareho po yung exemption nating lahat. 250,000. So, ang mangyayari niyan, yung atin pong basic pay every year o every month, um, of course, di ba may deduction yan, GSIS, pag-ibig, PhilHealth, yung mga ganyan po, mandatory deductions, ibabawas po yan. Tapos, after po madeduct ang mga ganyan, ay uh, kukunin po siya no, in, in a year kung magkano yung total na natira in a year net of mandatory deductions tapos yung result po niyan doon po ibabawas ang 250,000 na tax exemption ang natira yun po ang taxable income natin Then also, kung mayroon po tayong mga benefits na lumagpas sa 90,000 tulad po ng atin pong uh, mid-year, year-end, cash gift, yung mga ganyan po. Kapag lumagpas siya ng 90,000 in one year, included po doon yung SRI, PBB, ganyan. Kung mayroon kang hardship allowance, kung lagpas siya sa 90,000, yung sobra ng 90,000 idagdag doon sa taxable income natin at yun po yung basis ng atin pong magiging tax payable. So, meron po yung bracket. Pinakamababa ngayon ay 15%, excess of 250,000. No? So, ganun po. ah uh, kaya, depende na po sa inyo. If i-declare po ninyo as dependent doon sa BIR yung inyo pong anak, wala naman pong problema, pero wala po siyang epekto doon po sa inyo pong ano sa inyo pong uh, magiging payable sa tax importante doon siya ma-declare nyo talaga siya panigurado sa PhilHealth para dagdag sa beneficiary po o kaya ay doon din po sa GSIS para dagdag sa mga beneficiaries po natin so yun po ang ating sagot dito po sa tanong no kung magbabago ba or mababawasan ba ang tax payable kung i-declare yung kanya pong isang anak na bago po. So sana po ay nagpagbigay tayo ng impormasyon para po sa mga kasamahan natin na hindi pa po aware dito po sa issue na ito.